Hi guys, there is a running show at the QC Memorial Circle now. So it's between April 26 to May 6. It's called the Suiseki, Bonsai, and Bougainvillea Show. I went there to buy plants and syempre, I got some aloes to show you today. Let's start with this one. So, you have time pa to visit guys ha. At yan. This is the first aloe. Yan, cute-cute siya. Lagyan natin dito. I'm sorry na hindi ko siya ma-ID. Baka sa future ma-ID ko itong mga aloes na to. Papatulong tayo sa mga friends natin. Ooh, nakalat siya oh. Ay. And this one is a variegated aloe. Yan, ganda oh. May anak pa. Bawi. Yan. Ito natin dyan. Yan, pakita. Tapos, we got some aloes from our seller friends. Ang ganda ng packaging. Diba? Yan. This one is from Savannah Hulala. Ayan. From Havana. Ayan. Lagyan natin dyan. Yan kay Savi. So nice. Ganda. And we also got aloes from Camille. Oh, diba? Cute. Gusto ko na to. Yan. Para siyang maliit na puno. Medyo natutumba siya. Dahil sa laki nung planta, small yung lalagyan. Yan. Meron din tayong nakuha from that place na parang sabi ko kailangan ko ng small. And so nakita niyo yung healthy roots niya. Yan. So nice. Hanap tayo ng pwedeng pagpagyan. Yan. Para naman hindi siya OP. O, diba? Sino ba gusto ma-OP? Kahit nga halaman, Wow, OP. Oops. Ano to? Gusto mo natin yung kalat. Ano to eh? Dagdag Dagdag malas yung kalat natin. So, kung may mga kalat kayo sa buhay, tanggalin nyo na po. Lalo na kung ang kalat na ito ay tao. Joke lang. Ayan din. This one is also from Camille. Yan. Ganda oh. Look at that. And chubby. Chubby. Okay. Ganyan arrangement. At ito, I forgot the seller, pero maganda yung mga plants nila tapos mura. Look at that. Oh, ganda. Tapos, may kasama pa siyang mga anak-anak. Mga anak ka sa ulo, di ba? Sa kanyang seed, ano to? Seed. Stock. So, kahit di sure, lagay natin dyan. Yan. Diba? Cute. Tapos, eto hindi ko ito mabitawan. Laban to eh. Laban. Parang yung pinaglalaban mo, na ayaw ko na maipaglaban. Pero, maganda ang issue ko sa huli. Become beautiful at the end. And then, yan. Diba? Sabog. Kasha. Siyempre, bumili rin ako ng Powerpuff Girl, Mamilaria. Yan, ang ating Tres Marias. Yan, ganda sila. Cute sila nung show, kaya hindi ko napigilan bumili. Tapos very mura to. Kung saan ko nabili yung itong sitang kadalo, doon ko rin nabili. Maganda, tapos very mura. Tapos, yan. Ang dami kong sinabing tapos. Hindi pa naman tapos, medyo ko lang. Ito, bilang plants meron doon, if you need garden supplies, you can go to Evereach. May Ramgo din para dun sa area. Ang nakuha ko, if you want to go soilless, you have this pack. Yan. Tapos bumili ako ng mga lalagyan para sa propagation stock. Yan. Saan pa ako kakasya dyan? Kumusta naman? Nakapag sa sarili ko. Effort pa ako nagpakita. Yan. So, those are all the things I got. I hope you enjoy. And yes, running pa siya hanggang May 6. If you have time to visit, come on, bring your family and friends.
maganda yung area, tapos you can stroll around, may mga pamerienda, may pabuko juice na dun sa gilid. Ayun. And the sellers are really, really lovely. You have to check Savannah and Camille. And thank you so much. And see you again next time. Yan. Lakas maka-fresh ng ilaw. Wow. Bye-bye!